Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 11:32 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa ngayong gabi na to. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin po natin kung ano po bang kwento niya na maibabahagi sa atin ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok, isang panibagong kwento na naman po ang pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral o kwento na pwede natin mapag-usapan ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, kilalanin na po natin ang ating top secret caller. Good evening. Good evening, DJ Jello. Ma'am, Ayan, bago po naririnig ba naman tayong po ako. magsimula, maaari po bang i-off nyo po yung loudspeaker or may nakabukas po Okay. bang application dyan para mapanood nyo po ako? Mababalikan nyo rin naman po itong ating pag-uusap, don't worry, on sa social media. So Okay ma'am, po. wag po kayo mag-earphone, tapat nyo lang po sa tenga ninyo yung phone ninyo para mas loud and clear po tayo makapag-usap. Maraming salamat po. Okay po. Malinaw na po ako, DJ Jello. Yes ma'am, malinaw naman. po ma'am. Ang malabo lang ma'am yung taong ginugusto mo. Anyway, good evening po sa lahat ng nakikinig ngayon. Maraming salamat ma'am. Good evening din ma'am. Ma'am, matanong ko lang po ma'am, ilang taon na po kayo? I'm 26 years old po. 26 years old. Wow, bata pa. Opo. 26. Tagasan po kayo ma'am? Taga Subic po. Subic. Layo nyo po, ma'am. Subic. 26 years old from Subic. Itago natin sa pangalang Yuri. Yuri. Yuri, bago tayo tumungo sa ating programa ngayon, nais ko munang itanong sa'yo ulit. Kamusta ka? Opo. Medyo okay naman po. Kinakaya naman sa araw-araw. Nakakapagtrabaho pa naman ng maayos kahit papano. Kahit Mhm. papano. So, Yun po. Yuri, eto na. Opo. Nais namin malaman at nais ko malaman ano ang top secret mo. DJ Jello, ang top secret ko po ay nagkita ulit kami ng ex ko after 13 years. Nagkita Nagkaroon muli po kayo? kami- Sorry, Yuri. Yes Ulitin po. ko lang ang iyong sinabing top secret. Nagkita muli kayo ng ex mo after 13 years. Yuri, Yes. tanong ko lang. Pang ilang ex mo to? Actually po, pangalawa. Pangalawa. Pangalawa siya sa... Opo. Kasi niligal ko siya sa family ko. Okay. Gaano kayo katagal neto bago kayo naghiwalay? Siguro mag-go 1 year po kami nun. Kasi it's way back college days ko eh. Mhm. Way back 2015, 2016. 2012. Hindi ko na masyadong matanda sa 30 years after. Okay lang. Hindi naman natin never mind dun sa date or year na yan. Ang mahalaga yung kwento na ibabahagi mo ngayon. Gusto ko lang din malaman, Yuri, bago ka magkwento. Sa dinami-dami ba na naging ex mo? Tama ba ako? Marami ba talagang ex ang dumaan sa'yo? Mukhang maganda ka, Yuri. Boses mo pa lang eh. Marami ba? Po? Bilang ba sa daliri?
naman. Okay. Lang naman, hindi naman po ako nag-entertain ng sobra. Okay, sa bilang sa daliri ng mga naging ex mo, Yuri, yung 13 years na ba to na nakita mo muli, siya ba ang namumukod tangi sa kanilang lahat? Hindi naman po, pero siya kasi yung first ko sa lahat. I mean, unang pinakilala sa parents, Mhm. unang, alam niyo yun, yung nag-boyfriend ako na talagang lantad, ganyan. Mhm. Tapos na pinakilala din ako sa magulang. Yung talagang normal relationship after, di ba, yung mga elementary days, high school days, puppy love. Siya yung talagang parang naging boyfriend ko na literal na teenage-based boyfriend ko. So, yun. Maraming salamat sa pagiging totoo. So Yuri, okay. Kwento mo naman sa amin. Paano muli kayo nagkita after 13 years ng ex mo? Actually po kasi ganito, yung pagkikita po namin, nangyari lang this year. Itong 2026 lang. Mhm. Sobrang unexpected kasi before pa kami magkita this year, marami ng taon na dumaan na nire-reach out niya ako na kamusta ka na, buhay ka pa pala, saan ka nakatira, parang ano nang ginagawa mo ngayon, something like that. So, um, ilang beses niya na din ako pinupursue na magpakita ulit. Pero yun nga, kasi dahil nga yung naging separation namin before is traumatic for me and hindi maganda. So parang nung time na nire-reach out niya ako before this year, ang sasabi ko na, para saan pa? Ba't pa magkikita? Ganyan. Pero kumbaga, kaya ko na siya ulit kausapin. Civil, ganyan. Kasi ilang taon naman na. And then, ang nangyari po kasi, meron siyang parang kinonfess sa akin na secret na parang ang gusto niya mangyari kasi is like, ikikwento ko sa'yo to, pero mas maganda sa personal. So ako, na-curious, parang, Mhm. ano ba yung secret na yan? Involved ba dyan? Kumbaga yung secret lang yan is, may kilala akong tao na involved dyan? Or ano ba yan? Sabi niya, oo, ganyan. Tapos like, if ever na ikwento ko sa'yo, kahit na magkaroon tayo ng gap ulit or mag-aaway tayo, huwag mo ikwento sa iba. So ako naman po kasi, na-curious. Kasi, to be honest po, hawak ko yung oras ko when it comes to my work. So parang, akin, parang sige, anytime naman, pwede naman ako. Kaya lang, nandun pa rin sa point na parang, kikitain ko ba to or hindi? Worth it pa ba kitain? Yung mga ganong moment minsan. Pero kasi nung time na parang na-decided ko na, sige, catch up tayo, coffee lang outside, ganyan, para lang malaman ko kung ano ba yun. So, yun. Bigla na lang kami, sige, kita tayo sa ganyang place. Pero ang nangyari po kasi is like, ako yung nag-insist na parang, instead na parang halfway kami, parang ako yung lumapit dun sa place niya. Kasi dati naman din akong taga dun. Ba't mo ginawa yun? Tapos, Ba't mo bakit ko ginawa ginawa yun? pumunta Yes, as a girl. Actually kasi, hindi ako totally pumunta dun sa mismong bahay niya or lugar niya. Parang, Mhm. let's say, dun sa city, kung nasan siya, is dun din kasi ako lumaki. So parang akin, sige nga dayo mo ako dyan. Kasi parang, ang inisip ko that time, baka makakita din ako ng mga dati kong kababata or what, ganyan. Pero ang nangyari kasi, pagpunta ko doon, naka-car siya, parang pinasakay niya ako agad, tapos umalis na kami dun sa lugar na yon. Mhm. Tapos parang nasa car na, yun, parang, uy, kamustahan, ganyan. Tapos yung impression niya nung nakita ako, parang sabi niya, hindi ko pa rin nagbago, no, ganyan. So parang, ang naramdaman ko nun, wala, casual na lang, parang tropa, ganyan. Tapos ako, nangungulit na ano ba yun? Na parang, gusto ko malaman kung ano ba yung secret na yan.
Parang syempre, sobrang naku-curious ako, ganyan-ganyan. So, ang tagal, hindi niya agad sinabi habang nasa sasakyan kami. So, parang may pinuntahan kaming restaurant na parang sabi niya, "Dun ko na lang ikikwento," ganyan-ganyan. Pero Mhm. habang nasa daan, paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na kahit anong mangyari, wala kang sasabihin ko sa'yo. So, ang nasa isip ko agad is baka yung ikikwento niya, involve yung tao na related din sa'kin, Mhm. something like that. Pero ang galing niya, no? And yun nga, Alam mo, Yuri, alam ko anong pahinat ng neto yung kwentuhan ninyo. mm, Pero, Yuri, ang galing niya mm. dito kasi galawan lalaki talaga to. Ito yung mga professional na lalaki na nagbibigay ng misteryo sa utak. Hindi, ito para lang din sa mga babae. Kapag ginawan kayo ng ganito, na biglang may sikreto akong sasabihin sa'yo. O kaya, alam mo ba, yung mga nag-iiwan sila ng question mark sa utak ng tao para ma-curious kung ano yun at makuha nila yung atensyon ng tao, mahuhusay itong lalaki na to. Magaling tong lalaki na to in terms sa pagmamanipula ng isang babae. Hindi, totoo yun, Yuri. Sige, Yun nga continue, po. Yuri. Yun lang, nagbitaw lang ako So, ng linya. opo. So, baka yung mga nakikinig dyan, isipin sa akin na parang, ba't sobrang curious mo naman? Parang, ang luwag naman ang oras mo para pag It's ikikwento mo, normal. gusto mo. It's normal, Yuri. Kinondisyon ka nung guy eh. Yun nga po. Kasi ang Kinondisyon tagal ka. na talaga din ako na parang Hmm. dumaan ang 2023, 24, 25. May mga taon talaga na kamusta, ganyan. Lagi niya talagang, alam mo yun, curious siya kung ano nang ginagawa ko. Kasi parang huling kita namin, 2014 pa. Mhm. Tapos, pumasok ang 20s, wala na. So, edi, ayun na, habang nasa sakyan, normal na kwentuhan. Tapos, nakita niya na kumbaga kasi komportable na kami before. Parang nabalik lang ulit na komportable ulit sa isa't isa, ganyan. Pero yung reaction niya that time while nagkikwento siya sa akin, parang naku-curious ka talaga kasi parang kabado siya kung ikikwento niya ba sa akin or hindi. So, hanggang sa malapit na kami dun sa place, kung saan kami kakain, and then, yun nga, sabi ko, may ikikwento ka ba talaga or wala? Or baka gusto mo lang akong makita? Ganyan, sabi ko sa kanya. Sabi niya, huwag ka magagalit pa. Ganun. So, nag-confess siya na one of my best friend, Mhm. nagkaroon ng something sa kanila. Tapos, yun nga, parang tumagal ng almost a year. Pero bago kasi yun, yung best friend ko na yun is alam na ex ko siya, alam na kumbaga alam din ng best friend ko na yung history namin. Ang nangyari pala is like, nung time na ako yung gusto niyang kitain dahil ayaw ko siya kitain, sila yung nagkita. Tapos, ang Mhm. kasi niyan is like, yung guy kasi, nagkaroon na siya ng family. Nagkaroon na siya ng living partner and kids. Mhm. So, parang yun ako. Parang yun yung inaano niya na nagkaroon sila ng something. Ba't niya kailangan ikwento sa'yo? Ang sabi niya kasi, wala kasing nakaalam. Kumbaga parang tumagal sila ng years na walang nakaalam. And parang mabigat sa kanya or parang wala siyang mapagkatiwalaan na kahit Mhm. sino na pagkwentuhan nun. Kundi parang ako lang. Kasi nga, best friend ko yun eh. Pero ang na-disappoint ako, and at the same time, parang hindi na sa akin big deal. Sabi ko kasi, kahit ano pa yung kinonfess mo sa akin, it's not my thing. Kumbaga, wala naman ako ng mga panahon na may ginagawa kayo or what. Correct. Hindi ko na yan, ano. Pero ang point kasi doon is, yung girl, yung best friend ko, alam na ex ko siya. And at the same time, sinabihan ko na yung girl na yung guy na yan, nagipagkita sa akin. Knowing the fact na meron ng partner yan. Ganyan-ganyan. Tapos, later to find out, malaman-laman ko, nagkita pala sila after namin magkita nung best friend ko. Tapos, naputol yung communication namin. Sila pala yung nagtuloy-tuloy. Sila yung nagtuloy-tuloy, dalawa.
Tapos, ang pinaka, ano niya kasi, confess niya dun is like, parang nagkaroon sila ng, sabihin natin, may nabuo dun sa, ano nila, sa pagkikita nila. And, yun na nga. Pero, Paano nabuo? syempre nagulat Paano nabuo? Sa pagtatalik nila, sa pagsasama nila, may nabuong bata, ganun ba? parang ganun. May na-involve na kid. Pero, ang nangyari kasi, ang kwento niya is like, um, after nung girl na Malaman. ma-pregnant. Oo, yun. Parang ang nangyari lang is that yung na-pregnant si girl, imbes di ba ang lalaki ang dapat like mag-iiwan ka sa ere kasi ang nangyari, yung babae yung nang iwan sa kanya sa ere. Siya yung parang nabaliw. Mhm. Siya yung naano sa sitwasyon. Mhm. Kasi nga si ate ko, yun na, after magkaanak, mag-abroad, kanya, tapos kinat off na siya. So parang ang nangyari, nung mga times na wala siyang masabihan or what, Mhm. ako yung parang, siguro kung naisip niya na i-reach out, ilabas yung mga ganong ano. Okay, Kasi gets. yun nga yung nararamdaman niya. So, nung kinukwento niya sa akin yung lahat, ang expression is like, disappointed ako sa kanilang dalawa na naiinis ako. Kasi nga, mali yung nangyari. Diba? Tapos sabi ko sa kanya, nirect ako siya. So, ako kasi parang ang nangyari na po sa akin after a year, masyado na ako naging vocal. Tapos Mhm. parang ang nangyari na sa akin is like, kung dati, nung naging kami kasi parang sunod-sunuran ako sa kanya. Ngayon parang dahil ako, naging parang independent woman na po kasi ako. So parang wala na preno yung bibig ko na pabiro. Like, sabi ko sa kanya, so ano gusto mo mangyari ngayon? I-comfort kita. Mhm. Ako ba ang magiging tagahil mo ngayon? Mga ganong biro ko sa kanya. Pero yung pagkikita namin yun, wala akong intention na talagang parang ikamba ko siya or what. Kasi nga, curious lang naman ako sa gusto niyang i-share. Sa gusto niyang sabihin So, Yuri, sa akin. after nung pag-share niya at nalaman mo na nga na ganun yung mga nangyari dun sa best friend mo, doon sa ex mo at nagkita kayo after 13 years, ano yung mga sumunod na nangyari? Ayun, mga sumunod na nangyari, nagkaayan kami na like, gusto mo bang uminom, ganyan-ganyan. Or actually, nung nasa restaurant pa lang parang habang kumakain, ako na yung nag-insist, sabi ko gusto mo bang uminom. Or, kasi sobrang, alam mo yun, parang kaibigan mo lang na kinatch up mo ulit. Walang Okay? kahit anong feelings na talagang ano. So, Walang ako feelings? naman, yes, that time, Mamatay? that first day. Anong that time? So, That hour? Ganon? That seconds? Ganon? Mamatay, Yuri, bago natin ituloy ito. oo, mamatay. Kasi nga, Mamatay. Okay. yun yung tingin ko sa kanya Parang, yun nga, kaibigan na Mhm. nag-unite ulit. Tapos, syempre, parang gusto kong baka may more pa na, di ba gano'n naman, pag lasing ang isang tao, minsan lumalabas lahat ng totoo, lahat ng Mhm. mga, ano niya sa life. So, Yung balak niya parang sa'yo, sabi, ganon. hindi. I mean, yung, baka may mga secret pa siya na, Oo. alam niyo yun. Alam ko naman. Kasi, yun yung sinasabi niya sa akin na parang kahit anong mangyari, huwag ko sabihin kahit. So sabi ko sa kanya, o sige, mananahimik ako kakalit 50,000 sa pananahimik ko. Sabi niya, sira ulo ka talaga. So, yun. Naginuman kayo. After that, pero hindi naman sobrang inuman talaga, beer lang naman, ganyan. Tapos, ang nangyari is, kasi, doon sa pinuntahan namin restaurant, malapit na yung place ko. Yung place ko. So, parang sabi ko sa kanya, yun nga, uwi na ako, ganyan. So, parang sabi niya, okay lang bang magstay? Kasi nga, parang plano niya, kinaumagahan na uuwi, ganyan. Kasi nga daw, masasaraduhan siya ng gate, kung Ano saan yun? man siya pupunta, Mhm. kung saan siya tumutuloy. Mhm. Sabi ko, bakit hindi na lang tayo sa car? Samahan kita hanggang umaga sa car. Uy.
Kasi parang awkward sa akin na kasama ka pa sa place ko, knowing the fact na mag-ex tayo. Mhm. Diba? So, Anong banat parang sa'yo? sabi niya, grabe ka. Ang sabi niya naman, grabe ka naman, hindi naman ako tulad ng dati. Sabi niya, Nakita ko na lahat baka wala yan. Wala ka naman na itatago sa akin. Nakita ko na lahat yan, kaya payagan mo na ako. Ganun ba? po. Hello. Wait Hello? lang po. Nawawala din siya. Wait lang. Hello? Hello, Yuri? Yuri? Hello. Eto, Yuri? Hello? Ayun. Hello, Yuri? Hello, naririnig niyo po ako? Yes, ako. Nawawala Naririnig po. mo ba ako, Yuri? Opo, naririnig. Sabi ko, Yuri, ang sabi niya sa'yo, wala naman na mawawala. Nakita ko na lahat yan. Ganun ba sabi niya sa'yo? Hindi naman po. Ay, nakotong siya pag ginanon niya ako. Oh, di niyaya mo siya sa car. Oo, sabi ko sa akin, sabi niya, yun nga, sabi niya, hindi, sabi niya ganyan, sabi niya ganyan, wala ka bang tiwala sa akin, ganyan, ganyan. Sabi ko kasi, ang awkward, tsaka sabi ko ganun sa kanya, baka mamaya, isipin ng mga, ng sa lobby or receptionist, may pinapapunta akong ganun. Kasi, sabihin natin yung place ko sa isa siyang yung may guard siya, ganyan, may Kondo. Oh, social to, naka-kondo. May guard. O na, ikaw na may guard. Ikaw na yung tinatap yung card dun sa elevator, okay? O ano pa? tapos, so yun po, natuloy yun. Yung parang, sige na nga, kasi parang single naman ako kasi. Teka lang, Yuri, teka lang. Nagulat ako bigla ah. Okay, so nagkakayayaan kayo, nag-uusap kayo na doon na lang sa car. Tapos sabi niya, wala ka naman tiwala sa akin, nagbago na ako. So, nag-end yung conversation ninyo. Ang sabi mo sa kanya, tama ba ako ng pagkakaunawa? Na sige na nga, sama ka na nga sa kwarto ko. Sama ka na nga doon sa place ko. Ganun ba? Actually, hindi ko sinabing like, sama ka sa place ko. Pero kasi parang sabi niya kasi sa akin, parang grabe ka naman. Hayaan mo kong matulog sa, ayaw niya naman sa car kasi nga, aksaya sa gas yata kasi yung aircon, di ba? Ganyan. So, sabi niya, magpapaumaga lang ako. Sabi niya, wala namang gagawin sa'yo. So, go, sige. Di, punta ka. Pero Yuri, ito. Yun. Ito, Yuri. Diretsahan tanong. Yung nagpumayag ka na, doon mo siya papatulugin sa, sa place mo. Yung sinabi niyang wala namang gagawin sa'yo, wala namang mangyayari sa atin. Tingin mo, wala talagang mangyayari, Yuri? Yung totoo, ah. Yung totoo, of course, sa 100%, 60%, feeling ko pwede talagang may mangyari at mangyari. Lalo na dalawa lang kami. Pwede. Kung gugustuhin, pwede. Di ba? Kung halimbawa na pumunta siya, pinera sa ako, pwedeng may mga ganon. So yun, I'm be honest naman po, talagang pwedeng may maganap. Hindi naman ako magpapa-ipokrita na Tama. wala po or what. So sumakay na kayo ng elevator na tinatap yung card. Bakit mo alam? Oh, tinap mo na yung card. Anong floor? Lower penthouse. Wow. Sa LP ka pumunta. Opo, LP. Tapos Yun, actually nahiya pa nga ako kasi sabi ko, yun nga, maliit lang yung unit ko, ganyan. Solo living. pero papalakihin natin. Hindi naman, wala naman po. Pero parang naano siya sa akin kasi after a year or 13 years nga na nagkita kami, parang nagulat siya kasi nung kami, nene pa ako. Tapos, parang, kasi, tambay-tambay kami noon, gala-gala. So, parang, siguro, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero parang naano siya na parang, eto na yung narating ko ngayon. Successful na ako. Yun nga, may career na ako. Tapos, yun pa, na parang, kasi parang tinanong niya, like, may boyfriend ka ba? Or siguro, iniisip niya kung may sugar daddy ako, ba't ko na, no, nakita niya lahat, pati yung work
ko, nilantad ko kung anong work ko, kung nagulat siya. Sabi ko, almost 10 years na akong nag-work. Parang ganyan. So, inano ko siya ng gano'n. Tapos, parang na-amaze siya. Sabi niya, alam mo, basta nagsalita siya na ano na, alam mo, ikaw talaga yung gustong-gusto ko. Sabi niya ganyan. Sabi ko, bakit? 'Di ba, meron ka na din naman ng kasi yun nga, sabi niya kasi nga, yung personality ko, tapos independent pa ako, yung gano'n. Parang Mhm. hindi ko alam kung anong na-amaze siya, na-amaze ba siya na dahil yung lifestyle ko or dahil ba ano na ako ngayon na kahit hindi ako nakadepende sa guy, mga gano'n. Actually nagkuwentuhan pa kami no'n, tumambay pa kami ng balcony ko. Tapos hanggang sa tinititigan niya na lang ako, ganyan. Mhm. Nagkukuwentuhan kami. Then yun na po. Ano mga sumunod na nangyari? Anong yun na po? Wala akong alam dun sa yun na po, ha? Ginawa mo pa akong manghuhula. Yun, sabi ko sa kanya, if ever matulog na kami dahil sabi ko nga maaga pa siya, ganyan. Sabi ko sa kanya, mag-wash up siya kasi hindi ako nagpapahiga sa bed ko ng galing sa labas tapos dediretso ka sa bed ko. Sabi niya sobrang arte ko daw, ganyan. Pero yun na po kasi ko, eh, gano'n. So, yun na. Tapos nung nasa bed na kami, actually nilagyan ko pa nga ng ano yun, ng harang sa gitna. Meron akong Yuri, mahabang unan. Yuri, Po, lokohin po. mo na yung ibang tao, ha? Naglagay-lagay ka pa ng harang sa gitna. Oo nga. Pinapaganda mo pa yung kwento, eh. Hindi, totoo, yun yung unan. Alam ko, naglagay ka May man ng unan, unan dun sa gitna. oo. Kalokohan yun. Pwede mo naman siya patulugin dun sa may baba, eh. Dun mo, kunyari ka pa palagay-lagay ng unan. Uy, Yuri, wag mo nga akong lokohin. Yun nga po. Hindi, ito Hmm, na nga kasi, magkikwento ako. okay. Yun na, naglagay ako ng unang sa gitna, dun siya sa right side, ako yung nasa left side, ganyan. Hanggang sa tinititigan niya ako. Sabi ko, "Oh, bakit?" Tapos bigla niya na lang akong niyakap. Sabi niya na-miss niya ako, gano'n. Tapos sabi ko sa kanya, "Uy, parang parang tanga 'to, ganyan. Usapan matutulog ka lang dito ba't may yakap na or ganyang nagaganap or something." Tapos yung sumunod yun, kinis niya ako. Kilig na kilig, ah. Hindi, natatawa lang po kasi ako 'pag naaalala ko. Okay. Kinis ka niya Ganyan. saan? Saan parte ng katawan mo ikaw ikinis? Sa lips. Sa lips. Pagkatapos ng lips, saan bumaba? Hindi po bumaba, eh, that night, 'di ba kinis niya ako Mhm. and then hinag niya ako ng mahigpit. Mhm. Tapos, tandang-tanda ko yung sinabi niya na sabi niya, "Bakit ba kasi" parang sabi niya, "Bakit ba kasi nawala ka?" Sabi niyang ganyan, "Bakit iniwan mo ko?" Parang gano'n. So, sabi ko sa kanya, "Bakit parang kasalanan ko pa kung ano yung nangyayari sa buhay mo ngayon?" Mhm, Ganyan. mhm. Sabi ko sa kanya. Tapos, yun na, tapos sabi niya, "Ine-expect mo ba na mangyayari 'to?" Sabi ko, "Hindi, ano 'to, ako pa yung parang nagplano." Sabi ko sa kanya ganyan, "Eh, ikaw Mhm. 'tong, gustong makipagkita sa'kin and" yun. Ta's, um, siyempre may mga sumunod na naganap. Ano yung sumunod na naganap? Hindi kami manghuhula. Pin pinapahirapan mo kami, Yuri. Hindi naman. Ano mga sumunod na naganap? Sige, kwento mo na. Nung gabing yun nga po, niyakap niya ako ng niyakap, parang sobrang-sobrang miss niya ako, ganyan. Hanggang sa parang nawala na yung pinaka-purpose ng pagkikita namin, yun nga, yung pag-usapan yung best friend ko. So, parang ang naging highlight na ng pagkikita namin is yung kami na, ganyan.
Tapos, ayun na, na-miss niya. Anong Na-miss na-miss niya niya? ako. Anong na-miss niya? Hindi namin alam. Ano, binengbang ka ba niya, ganon? Puwede ba yung mga gano'ng word? Hindi ko kasi alam kung anong Eh, gagamitin hindi kong ko word. hindi ko rin alam kung ano bang gusto mong patunguan dito. Ako na mangunguna, binengbang ka ba niya? Medyo. Anong medyo ano yun? Kalakalahati, ulo-ulo lang, walang kasama katawan, ganon? May gano'n po, may gano'ng, may gano'ng scenario. Tapos, Anong ganon yun senaryo, nga ulo-ulo parang lang? may may naganap po sa'min. Okay, linawin mo kasi, Yuri. Yan, Wag may mo na ako naganap pahirapan sa'min. dito. Alam mo, Yuri, pagod na ako. Pagod Huwag na kang ako. mapapagod. Wag mo akong pahirapan dito. Oh, so, may nangyari sa inyo sa madaling salita. Opo, opo, may nangyari Binakbaka po niya. sa'min that day. Opo, meron. Tapos, yun, sabi niya na-miss kita. Mhm. Sabi niya ganyan, na-miss niya yung ganun. Pero ako kasi, ang naka-mindset na sa'kin is like, okay, may magaganap pero hindi na 'to masusundan pa, parang gano'n. Kasi nga, first, sabihin na natin na expect the unexpected talaga that day. Tapos ang inisip ko na lang after that, parang balik na lang sa normal ulit na wala ng pagkikita pa, Mhm. tapos chat na lang. Pero ang nangyari Kaso, kasi is, tumagal ng gano'n, and then hanggang sa parang nagkaroon na kami ng label. Na ang parang ang bilis nangyari, nagkaroon kami ng hindi naman sobrang bilis like isang araw tapos kinabukasan. Nag-ano siya sa'kin na gusto niya ako ulit i-pursue or ganyan. Mhm. Which is sabi ko nga kasi nakita niya din yung dito sa room ko meron akong parang, vision board, goals and Mhm. plan by 2026. Tapos sabi niya, "Idagdag mo na ako diyan, isama mo na ako diyan." Sabi ko, "Ay, bakit kita Bolero. isasama? Hindi ka naman planado," ganyan, ganyan. Sabi niya, "Bakit, ayaw mo ba ako sa buhay mo?" Mhm. So, parang ang nangyari, ako na nga yung pinagtutuunan niya ulit ng ano, ng pansin. Okay. Which is sa'kin, parang hala, parang kasi sa'kin, sabihin natin na hindi naman ako masyadong invested nung una, eh. Parang ang nasa isip ko na lang, sige kailangan lang siguro mag-heal nito, kailangan lang ng companion. Ayoko din naman muna pumasok ng relationship, kasi nga ano, eh, more on career talaga. Pero ang nangyari kasi, DJ Jello, Mhm. nung tumatagal na, ano na, eh, lumalalim na. Yung parang sinasabi ko na kaya ko siyang exitan anytime, ang nangyayari parang nahihirapan na ako. Nahuhulog Nahihirapan na ka. Sa ako. madaling salita, Yuri, nahuhulog ka na sa mga patibong. Yun lang yan. Exactly. Gano'n na nga po. Okay. So, eto Yuri, gusto ko lang din matanong sa'yo. Opo. Gano'n na katagal? Sabi mo, this year lang. So, ilang months pa lang po ang dumadaan this year? January, February. Like 1 month? 1 month pa lang. So, Yeah. first week, second week ng January, nagkita muli kayo? Yes. Yes. Tapos ngayon, pang Actually, hindi isang buwan nyo na mahigit? Or isang buwan pa lang? yes, isang buwan na mahigit. Mhm. And parang pinakaano ko kasi dito is like, gusto niya kasi na parang maging deeper yung kung ano yung meron sa'min, which is Mhm. sinasabi kong hindi talaga. Lalo na meron ka, alam mo yun, may iba ka. What do you mean Which is meron siya? meron siyang long time partner. Until now, sila pa rin. Actually, yun ang nakikita kong sila pa, pero sa'kin at Kasi may saka anak dun sila, sa di ba? naging Yung ba yung kuwento, sinabi mo kanina? May anak sila. hindi, iba yung Iba pa best yun. friend ko. Yung may long time, pero kasi ang nangyari, hindi sila magkasama. Mhm. Hindi sila, kumbaga, parang separate sila ng inuuwian. Tas parang hindi ko alam kung co-parenting na lang or parang sinusuportahan na lang yung Mhm. kids. Pero ang nagpapa-confuse kasi sa'kin is,
tinatag pa siya sa Facebook, ganyan. Tapos humihingi ako ng parang clarity sa kanya na kung talagang wala ka ng feelings dun, dapat dun pa lang sa best friend ko mas pinili mo na yung best friend ko kaysa dun. Eh, bakit hindi mo napanindigan yung best friend ko over dun sa long term mo? Ang sinasabi niya sa akin is like yung long term niya kasi, yun na wala na ngang love, para lang sa bata kaya lang daw naawa siyang bitawan kasi dahil nga matagal na sila, yung babae hindi siya nakapagranas ng work, Mhm. hindi nakapagtrabaho, walang alam. So, kahit daw bigyan niya ng pang-business ayaw din nung babae. So, sabi ko iba-iba naman kasi talaga, pinili niyang maging housewife para sa mga kids niyo, gano'n talaga. So, nung sinasabi niya sa'kin yun sabi ko, kaya ka siguro parang na-intimidate sa'kin or na-amaze ka kasi ako parang independent, nakakapag-provide, samantalang yung long term mo. Kasi yung best friend ko din na yun, may grind din po yun, eh, sabihin natin Mhm. may yung profession din nun talagang ano. So, yun. So, sabi ko, eh, parang sabi ko, eh, paano kung ako yung nasa sitwasyon nung long term mo, yung walang trabaho, aasal lang sa'yo. 'Di parang 'di ba, iwan mo din ako or parang mangbababae ka kasi hindi mo nakikita sa'kin yung gusto mo Mhm. dahil Anong sa sagot pinili sa'yo? ko. Hmm? Anong sagot ni Tapos Ma'am Bobola? hindi po siya makasagot sa'kin, masyado ko daw pong pinapangunahan lahat. Mhm. Tapos ayun, tapos sabi ko sa kanya, hindi ako dumating dito sa punto na kung nasaan ako para lang, piliin kita. Yung parang alam niyo yun, nasa good good path ka, tapos pagdating sa pagpili ng love life magiging tanga ako, ginanon ko siya. Tapos kasi parang ang gusto niyang mangyari, pumasok siya ulit sa buhay ko, hawakan niya ulit ako gaya ng dati na parang sunod-sunuran sa kanya nung teenage days namin, na lahat ng sabihin niya 'pag sinabi niya yun yung nasusunod. Eh, ngayon Mhm. parang hindi niya na ako makontrol kasi sabi ko nga sa kanya, not unless parang, nagbabayad ka ng bills ko, ng rent ko, 'di ba? May ambag ka sa life ko. Pero kung ako lahat, parang hindi ko hindi ko mate-take na parang i-under-under mo ko. Tapos ayun po, lagi niya akong nakukuha sa, "Siguro hindi mo ako mahal." Ganyan, sabi niya parang, "Siguro, yun nga hindi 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 mo kayang sumunod sa'kin, pasensya na gan'to lang kasi ako." Ganyan, ganyan. So, parang ako naman napapaisip na parang sobrang below the belt ba ako, sobrang straightforward ba. Tapos iniisip ko din sa'kin kung mahal ko ba talaga 'tong taong 'to or if infatuated lang ako dahil ang tagal ko Mhm. ding walang relationship. Tapos parang pinaramdam niya nga sa'kin na parang yung feeling ulit ng may boyfriend, girlfriend. Pero kasi sinasabi ko sa kanya na iba na yung before sa ngayon. Ngayon parang sabi ko nga sa kanya, "If you really want to pursue me or what, hindi puwedeng parang hihintayin kita kung kailan." Hindi ko naman po sinasabi ha, na parang iwan niya yung iwan niya yung long term niya for me. Pero ang naisip ko kasi kung talagang gusto mo ko at sinasabi mong sa lahat ako talaga yung gustong-gusto mo, eh, di dapat 'di ba, iiwan mo yun kasi kung talagang mas mahal mo 'to. Pero hindi, parang ang gusto niyang mangyari sabay-sabay, ganyan. So, yun po naguguluhan ako and then everytime na parang tinatapos ko na yung communication namin, yung kung ano man yung meron sa'min, ba-block ko siya sa social media, ganyan. I-reach out niya ako, papaawa siya. Kasi meron po siyang sakit. Kakasakit siya nung nagkikita kami kaya nga sabi sabi niya siya na din nagsasabi, "Sinisingil na ako, hindi na 'to normal na sakit." Gumaganon siya. So, parang ang siste na parang ang sabi niya sa'kin walang nakakaalam nun, ako lang or parang hindi siya nagsasabi sa family niya, sa'kin lang. So, ako naman yung kunyari nag-mindset na ako na ika-cut na kita, ito na boundaries. Pero dahil ayun na naman, magse-send siya sa'kin ng mga Mhm. picture niya na dumudugo yung ilong niya,
may mga videos niya na gano'n. Siyempre lalambot na naman ako. Okay, Yuri. Siyempre ito na naman. Bakit ka Po. napatawag? Big question. Gusto ko rin po kasing humingi ng advice kung ito bang um, kung ito bang decision ko na 'to, I mean, itong ano ko sa kanya, parang maghintay pa ako. Kasi actually confused ako, eh, wala akong clarity. Pero ang sinasabi niya nga sa'kin kasi, hindi lahat minamadali, ganyan. So sabi ko, hindi naman sa nagmamadali ako, pero kasi tinatanong ko siya, "Ano bang gusto mong mangyari? Ano bang gusto mong ano sa'kin?" Kasi sabi ko sa kanya, to be honest, hindi pa ako ready mag-commit. Pero kumbaga ini-enjoy ko lang kung ano. Siya yung nagsasabi sa'kin na, "So, anong gusto mo?" Sabi niya, "Parang situationship lang, ganyan ka bang klaseng babae? Kasi ikaw mahal kita." Ginaganon niya ako. So, hindi ko alam kung nama-manipulate niya po ako na kasi yung mga sinasabi niya na parang mahal na mahal niya ako talaga yung gusto niya, tapos ako pa 'tong parang ayaw ng relasyon. So, gano'n daw ba akong klaseng babae, Okay. tinatrato niya ako ng tama. Mhm. Ganyan, tapos gano'n. Eh, ang sabi ko, paano kasi ako makakapag-all-in sa'yo, eh, meron kang ano, eh, alam niyo 'yun, wala naman akong laban do'n. Ngayon sabi ko nga sa kanya, hangga't hindi pa malalim kung ano po yung nararamdaman ko sa'yo, gusto ko ng putulin ka. Pero ang nangyayari po kasi, do'n niya ako laging nadadaan sa mga paawa niya, pagse-send niya ng ano, na may sakit. May sakit siya, umaatake yung ano niya, yung pagdudugo ng ilong niya, yung Mhm. iniinda niya sa kidney niya, Mhm. ganyan. Ako naman po kasi, maawain talaga ako, na parang sabi ko nga, Lagi ano mo ba 'to, tatandaan, Yuri, parang iba ang awa sa pagmamahal, ah. opo, Iba yun, ah. Iba yung naaawa ka sa talagang minamahal opo, mo yung tao. hmm, Okay. So, Yuri, ito ang problema hmm, mo. Ang problema mo is gusto mo nang kumawala, opo, pero namamanipula ka dahil nga sa pagpapaawa niya. opo, Tatanungin muna kita, Yuri. Total naman, hiningihan mo opo. na rin ako ng advice, eh. Yuri, tingin mo ba tama ba na ipagpatuloy pa? Ngayon, alam mo na meron siyang long-term partner. Actually, hindi po. Alam kong hindi na tama na ipagpatuloy, hindi talaga, sobrang hindi. At hindi ko din pinangarap na maging sabit. Okay. Maganda yung... Ang mhm. opo, ang nangyayari kasi sa'kin, sabi ko nga, minsan nagbibiruan kami nung, pinsan ko. Kasi Mhm. kinukuwento ko din sa kanya. Sabi niya, "Ate, hindi kaya, kaya pinagtagpo kayo after 13 years kasi closure, kasi mamamatay na siya." Hindi naman ano, pero parang gano'n yung sinasabi niya. Sabi niya kasi tapos ikaw pa yung gusto niyang makasama, ikaw pa, tapos kasi meron siyang like mga salita na lagi mong tatandaan, "Mahal na mahal kita, minahal kita ulit." Ganyan, "Hindi ko na alam kung hanggang kailan ako." May mga gano'n po siya. So, parang ano ba, parang i-stayan ko pa ba 'to, hintayin ko na lang siya na ano ba, ta's sinabi ko din nga sa kanya, "Kapag na-ospital ka hindi naman din kita mapupuntahan, di kita madadala, o Mhm. magpagaling ka. Kasi kung may mangyari sa'yo," ta's sabi niya, "Eh, di kung may mangyari sa'kin pumunta ka sa burol ko." Gano'n. So, sabi ko, "Ano 'yun, kaya mo ko tinagpo ulit kasi namamaalam ka na ba? Humihingi ka ba ng kapatawaran ko?" Ganyan. Alam mo, So, Yuri, para kapag sa pinatulan mo tong lalaki na to, mas mauuna ka pa sa kanya. yun Maniwala nga ka. po, eh. No, naniniwala ka dun sa mga pinagsasabi niyan. Alam mo, unang-una pa lang, Yuri, idiretsahin na kita. Unang-una pa lang, Opo, base sa kwento mo, bilang isang lalaki, tatapatin kita. Ang opo, galing mambola at ang kapal ng pagmumukha na itong lalaki na to. Kasi unang-una, Yuri, alam mo ng red flag, eh. 'Di ba? Huwag na tayo magtanga-tangahan dito at magsayang ng oras at kuryente. 12:00 na rin naman na. opo, Alam mo, Yuri, ito na, eh. Real talk.
Alam mo, nagtatanga-tangahan ka lang. Alam mo yung sagot at alam mo yung tamang gawin. Kaso nagpapabola ka sa kanya. Tatanungin kita, Yuri, nag-iisang lalaki lang ba to na manliligaw mo sa buhay mo at wala ka na makikilalang lalaki para magstay ka sa kanya at piliin mo yung ganitong sitwasyon na pwede ka maging sabit o kabit? Siyempre hindi po. Marami. Nakabili ka ng Alam mo, kondo at may pang-top ka dun sa kondo at may security guard yung kondo mo, magpapakatanga ka sa ganitong lalaki? Siyempre hindi. At alam niya po yun. Naabot mo yung mga pangarap mo, magpapakabit ka lang ba? Sige nga. Ayoko. O ayaw mo pala eh. Hindi yun yung pinapangarap ko. Yun yung sinasabi ko sa kanya. Yung sabi niya, Yuri, na sinasabi alam mo niya, Yuri, hindi mo naman kailangan ipaliwanag sa kanya. Wala kang kailangan ipaliwanag sa kanya. The first place, siya nang himasok sa buhay mo. Tulad nga ng kwento mo, siya yung nagchat-chat sa'yo 2013 pa lang. Hanggang umabot na ngayon sa time na to, di ba? Na nagkita muli kayo. Kasi nga, ang diga niya sa'yo o yung press con niya sa'yo is may sasabihin siyang sekreto sa'yo. Pero may nangyari na. Alam mo, pwede mo naman na ikat eh. Alam mo, naniniwala ako dito na minsan nasa isang babae din kasi kung bakit naloloko sila eh. Kasi may mga taong nagpapaloko. no po. Diba? Alam ko po. No po. Aware naman po ako. Yes. Pero kasi, Yuri, may deserve kang tao eh. May mas deserve kang lalaki. Tulad nga ng sinabi mo, naging successful ka, strong, independent woman ka, nagawa mo lahat ng meron ka ngayon na mag-isa ka at walang sinasandalang ibang lalaki. Hindi mo kailangan ng lalaki sa buhay mo. Ngayon, magsesettle ka doon sa sitwasyon na alam mong ikaw ay magiging talo. Siguro hindi mo naman deserve yun, Yuri. Pero sabi ko nga, nasa sa iyong kamay o nasa sa iyong desisyon kung gusto mong manatili sa ganyang sitwasyon. Opo, DJ Jello. Kaya mong ano eh, kaya mong umayaw, kaya mo rin magstay. Kaya mong hindi nakausapin to, huwag ka maawa. Alam mo, iba yung awa sa pagmamahal. Ang pag-awa po, yan yung mga taong mahilig mag-charity. Yan yung mga taong madalas. Yes, totoo yun, Yuri. Ang pag-ibig, hindi po yan binubuo ng awa. Diba? Wag natin papasukin yung tao sa buhay natin para masabi lang na mahal mo siya dahil naawa ka o tinanggap mo siya dahil naaawa ka na lang. Wala pong love doon. Opo. Wag mong pamiyasahin yung mga ganyang tao sa buhay mo. Ikaw ang may karapatan na ikat yung tao na yan at ikaw lang din ang makakapagpahinto dyan. Alam mo kung paano. Alam mo kung paano mo siya pinapasok sa buhay mo. Alam mo rin kung paano papahintuin yung tao na yan. Kaso ikaw kasi, Yuri, pinapapasok mo din. Diba? Ano bang natikman mo sa kanya? Ba't ayaw mong mabitawan yung lalaki na yan? Actually po naisip ko din yun. Siguro po dahil sa tagal din na naging single ako. Mhm. Tapos parang dumating siya sa life ko, parang naramdaman ko ulit yung companion, yung ulit na may parang nagki-care sa'yo, naging nag-a-update sa'yo. Yung parang, yun nga po parang sabi Pero ko, mali eh. Nasa infatuated maling lang. sitwasyon kayo. Nasa maling pag-ibig kayo, Yuri. Yun nga po. Iba yun, Yuri. Kumbaga, itong lalaki na to, kung matinulang talaga to, hindi niya na kailangan maghanap pa ng katulad mo. Mag-focus na lang siya dun sa long-term partner niya. Diba? Napaka-basic eh. Napaka-basic lang nito. Alam mo, Yuri, wag kang magpakatanga lang. Yun lang ang gusto kong magising ka na sana. No po. Diba? No po. Pero kung gusto mo magpaloko, kung gusto mong i-tolerate yung mga ginagawa niya, nasa sa iyan, Yuri. Opo. Pero sana,
yung pinag-ingatan mong propesyon, pinag-ingatan mo na pagiging magaling mo, na sinasabi mong independent ka sa buhay, nag-grind ka talaga, nag-grind, ay hindi masayang sa desisyon mo na sumama lang sa ganitong lalaki. Yun lang yun eh. Wala na dito, Yuring, kailangan pampaliwanag. Hindi ko na kailangan ditong magbigay pa ng mga quotable quotes para maintindihan mo. Napaka-basic. Opo. Iwanan mo yung lalaki na yan dahil hindi siya makakabuti sa'yo. Nasa mali kang relasyon, nasa mali siyang relasyon na pinapasok dahil meron na siyang ibang minamahal at pumapasok pa sa'yo. Mali. Magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. Bigyan mo ng halaga yung sarili mo. Yun lang yun, Yuri. Yun nga po. Opo. Yun nga po. Sinabi ko din sa kanya yun eh. Ang sabi niya sa akin, sa tingin mo ba? Sabi niya, kung mahal ko pa yung long term ko, magkakaroon kami ng nung best friend mo. Sabi niya, hindi na talaga, hindi ko na. Sabi ko, so hindi mo na pala mahal, ba't hindi ka naawa doon, i-let go mo kaysa niloloko mo? Kahit Pero i-let hindi go na niya, po ako Yuri. masagot. Alam mo, ang lalaki, lahat ng mababangong salita gagawin yan. Lalaki na kausap mo, Yuri, oh. Real talk to, Yuri. Binababa ko na ang aming alas. Sa akin ka na makinig. Wag na dun sa bobo mong Di ba? Hindi, real talk yun. Nagigets ka naman po. Tanggap ko naman. Mga dahilanan eh. Nakakatulig na eh, na puro paawa. Yung mga ganyan lalaki, walang yan eh, balls yan eh. Opo. Nang mamanipula yan eh. Yan lang ang alam niyan. Yun nga po. Diba? Real talk. Ito na lang, Yuri, Uulitin ko, Opo. Sayang ang lahat kung maniniwala ka sa kanya. That's it. Ayoko na magsayang ng oras at kuryente dito. Kung maniniwala ka sa kanya at di ka maniniwala sa akin na binobola ka lang niyan, napakalaki mong T, Yuri. Yun lang. Actually, blinak ko na po siya. Hindi ko lang alam na reach out niya ako ulit sa Kahit working i-reach out ka, account wag mo ko. nang sagutin. Yun nga po eh. Mismo sa bibig mo nang galing na hindi mo kailangan ng lalaki, nakakamit mo yung mga bagay niyan, Opo. tumagal ka ng ilang taon na single ka. Di ba? So, hindi mo siya kailangan. Ang kailangan mo, yung tamang tao na makikilala mo. Mali na yan eh. Tama po. At naniniwala naman ako sa Yuri na kaya mong walang gaya sa buhay mo. Yun Diba? nga po. Huwag mong i-tolerate yung mga ganyang lalaki. Kaya dumadami ang manloloko kasi maraming gusto magpaloko. 'Di ba? Kaya maraming Opo. kaya maraming nakakapuntos na lalaki na nagyayabang pa sa sarili nila na wala, yan, yung ex ko, nabalikan lang ako niyan, nakakapuntos ako niyan. Hindi mo ba alam ganun yung sinasabi sa inyan? Hindi mo alam yon? Dami kong chicks. Gusto mo bang ito si Yuri, wala sa akin yan. Parang parausan ko lang yan. Pero at the end of the day, iwanan ko din yan. Hindi ko nga binibigyan ng assurance eh. Diba? Ganyan yung sinasabi niyan. Ganyan yung nararamdaman niyan. Real talk yun. Nadadamay kaming mga matitino. Sorry po. Hindi, Yuri, been there done that, Yuri. Kausap mo na yung sinubok na ng panahon. 'Di ba? Dati po ba kayong ganun din? Wag mo na ako tinatanong, ikaw kausap ko dito eh. 'Di ba? Hindi, kidding aside, but Yuri, lalaki. 'Di ba? Alam natin yung galawan ng lalaki. Ayoko rin naman na may masaktan pang babae na tumawag sa akin dito. So ngayon, tinuturuan kita na ang galawan niya napaka-professional. Yung pagiging manloloko niyan, nasa dugo niya na, sa DNA niya na talaga. Totoo yan. Opo. So Yuri, bibigyan kita ng oras para may sabihin, bago tayo matapos, may gusto ka bang sabihin sa sarili mo, sa lalaki, na manloloko, na pinapaniwala ka, bilis mo maloko sa kanya? Sige Yuri, go.
Gusto ko lang muna mag-sorry sa sarili ko, sa totoo lang. Kasi dun sa 1 month na yun, naramdaman ko agad yung epekto. Naapektuhan yung work ko, yung peace of mind ko. Kasi bago ko pa siya i-meet sobrang okey ako, eh, na wala akong iniisip, like wala akong iniisip na paano 'pag nalaman yung sa'min or something like that. Tapos yun nga po, gusto mag-sorry sa sarili ko kasi tanga ko sa part na parang pagdating sa trabaho okey ako. Marami akong tao na takot sa'kin tapos pagdating sa lalaki bobo-bobo ko. Na parang yun nga, pero sinabi ko nga na maglo-lock-in ako sa kung anong goals ko ngayong 2026, na hindi ko hahayaan na masira, na hindi ko hahayaan na mapabilang siya dun sa vision board ko, na tutuparin ko lahat ng yun. Bago ko pa siya makilala dapat yun kung ano yung plano ko, dun ako mag-i-stick. And para naman dun sa guy, pagaling ka na lang, bahala ka na sa buhay mo. Kasi hindi ka na nakakabuti sa akin. Sobrang hindi ka na nakakabuti to the point na ang dami ko ng pending works na hindi na nagagawa, kakaisip lang. Sobra na ako nag-o-overthink na dapat hindi. Kasi hindi ka naman nakakatulong sa financial ko. Tapos sa emosyon ko nakakadagdag ka lang ng stress, ganyan. Parang kung marinig mo man 'to, isipin mo na lahat ng pangit sa akin, pero hindi ka talaga para sa'kin. Yun yung gusto ko lang sabihin. And para dun din sa partner niya, gusto ko din mag-sorry. Kung halimbawa man, sobrang hindi ko din kasi naman ini-expect 'tong mangyayari. Sobrang bilis, isang buwan. Pero thankful lang din, hindi ako gumaya na umabot pa ng taon. Marami pang mangyayari at marami pang nangyari dapat. Para ngayon pa lang, at least matutuldukan na. Tauhan na ako. Marami ng tao na nakapagbigay advice sa'kin, mas kalinawan, yun. And then, yun nga po, pipiliin ko yung magkaroon ng peace of mind at bumalik sa kung saan talaga dapat ako naka-focus. Na-realize ko na siguro hindi rin po talaga time para mag-love life ako. Siguro na-miss ko lang po talaga yung pakiramdam na gano'n, magkaroon ng partner na may nagke-care. Kasi puro trabaho lang din po ako. Siguro yung pag-entertain ko dun sa ex ko na yun, siguro lang dahil na-miss ko din lang talaga yung feelings, pero hindi mismo yung tao. Yung the way kasi niya ako i-treat din talaga, yung treatment. Sobrang mali nga lang, sa maling tao nga lang. Pero pina-promise ko sa sarili ko na hindi na ako papasok sa ganung sitwasyon. Hindi ko hahayaan na masira yung kung ano yung meron ako at sa mga mangyayari pang maganda sa buhay ko nang dahil lang sa maling tao. Yun lang po. Yuri, may gusto lang ako sabihin sa'yo bago natin tapusin tong kwentuhan natin. Opo. Unang-una sa lahat, isang mahigpit na yakap para sa'yo. And para sa lahat to ng mga babae. Nais kong sabihin sa lahat ng katulad mo, Yuri, o sa lahat ng babae na nakakapakinig sa atin ngayon. Lagi niyong tatandaan na don't settle for less.
lagi niyong bigyan ng value yung sarili niyo bilang babae. Opo. At wag na wag niyong ito-tolerate yung mga lalaking alam niyo naman na pwede kayong lokohin. Lagi niyo tatandaan, babae. Oo, babae kayo. Kaya nyo yung sinasabi nyo lagi na kaya nyo yung ginagawa namin mga lalaki. Pero at the end of the day kasi babae pa rin kayo. Na dapat hindi kayo niloloko, sinasaktan, iniiwanan. Lalo nang hindi kayo ginagawang kabit. At dapat huwag kang nagpapagamit. Laging pahalagahan bilang isang babae. Lagi niyong lagyan o bigyan ng value yung sarili ninyo. Hindi porket mahal na mahal niyo isang tao ay bababa niyo na yung value ninyo. Kaya paalala lang. Paalala lang sa lahat ng mga tao na nakatutok sa atin ngayon. Kapag magmamahal kayo, siguraduhin nyo na buo muna kayo. Para oras na mawala yung taong ginugusto ninyo, alam nyo pa rin na kaya nyo pa rin tumayo o tumindig sa sarili nyong mga paa. Yuri, maraming salamat sa tiwala at muli, isang mahigpit na yakap para sa'yo. Thank you po. Naway napagaan ko yung puso mo at nagkaroon ka ng kaliwanagan ngayong gabi na to. Opo. Thank you, Yuri. Thank you po. God bless. Thank you po sa pakikinig sa mga nakatutok. Sana may napulutan din kayong aral dito sa naging kwento mo. Yan lang. Yan lang po. Maraming salamat, Yuri. Apo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayong gabi na to. Naway meron nga po tayong napulot na aral sa kanyang kwento. Mga kabisyo, ang takeaway lang natin ngayong gabi na to. Lagi natin pahalagahan yung sarili natin. Huwag tayo basta-basta nagpapapasok ng mga taong pwedeng sumira lang sa atin. Dahil unang-una na pwedeng lumason sa sarili mo ay yung pag-ibig na inaalay sa'yo ng taong hindi naman totoo ang intensyon para sa'yo. Madaling sabihin na mahal ka niya, pero mahirap gawin at patunayan kung mahal ka ba talaga niya. Kaya sa mga tao nagmamahal at may minamahal, naway totoo at tapat ang inaalay ninyo sa kabiyak ninyo. Muli, ako po pala si DJ Titangelo. Kasama niyo po dito sa 90.7 Love Radio every 9 to 12 midnight sa programang Rocky Secret Files with Titangelo at Top Secret. Mga kabisyo, sa mga Top Secret caller natin, magsama-sama muli tayo mamaya. Alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, kasama ko po ang ating makabagong partner, si Boss Dut-Dut. In behalf of DJ Rakitera, maraming salamat po muli sa inyo. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang dugo pong awitin sa inyo, I belong to the zoo. Sana. Metro's #1 Love Radio. Basic!